welcome to my channel. My name is Aileen. Today's question, sobrang mabilis na mabilis lang. If I drink apple cider vinegar during my fasting in the morning, then drink coffee to break my fast at lunchtime, okay lang yon? The answer is yes. Pero medyo naguguluhan ako dun sa coffee. Anong klaseng coffee po yung iniinom ninyo? Kasi ang coffee, hindi naman siya nakaka-break ng fast. When I say coffee, yun yung black coffee. I don't consider yung mga 3-in-1 na nakasachet as coffee kasi hindi naman talaga coffee yun. Sugar lang yun na hinaluan ng konting-konting kape. Kaya kung by saying coffee, you mean black coffee, obviously hindi siya nakaka-break ng fast. So, hindi nagbe-break yung fast mo. Kung ano yung kakainin mo after that coffee, doon pa lang magbe-break yung fast mo. If by saying coffee, you mean 3-in-1, then yes, okay lang naman yon. Kaya lang ang mangyayari kasi, bigla mong iaangat yung insulin level ng katawan mo. Kasi 'di ba nag-fast ka, ibig sabihin yung insulin level mo mababa siya. If to break your fast, iinom ka ng sugary na inumin, which is yung 3-in-1 fake coffee, ang mangyayari, iaangat mo, i-shoot up mo yung insulin level mo sa katawan. Walang problema, hindi naman ibig sabihin nun na mag-i-increase ka agad-agad ng weight. Ang mangyayari lang, parang magiging back to zero ka. Kasi, nung nag-fasting ka, binagsak mo si insulin, tapos, pagkatapos mong mag-fasting, pinatalon mo agad si insulin. So, ngayon, kapag bumalik ka sa fasting, mahihirapan ka na naman. Kasi, manghihina ka na naman, sasakit na naman yung ulo mo, yung mga side effect kapag bumababa si insulin. Tapos, hindi natin siya binibigyan ng panibagong carbohydrates at saka sugar na supply. Mararanasan mo na naman yun. Pero, wala naman talagang problema. Kung kaya mong tiisin lahat ng yun, wala namang problema. Actually, kahit ako, sometimes to break my fast, kapag tinatamad ako magtimpla ng bulletproof coffee, 3-in-1 lang rin yung iniinom ko. Tapos, hinahaluan ko siya ng collagen. Ayun, medyo hindi siya ganun ka-advisable tulad nga nung sinabi ko sa inyo, medyo para sa akin fake coffee yun kasi puro sugar lang talaga siya. Tsaka pag nag 3-in-1 ako, yung isang cup, kalahating sachet lang yung nilalagay ko kasi sobrang tamis niya nga. Yun. Pero what to do, most of the time talaga tamad ako magtimpla ng bulletproof coffee. Pero to answer the question, yes, okay lang naman po yun, wala namang problema. Basta siguraduhin nyo lang na si 3-in-1 is iinumin nyo during feasting at hindi fasting. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!